Kita na tag bulletproof. Oh, gahi. Asa. Astang bugak. Bugata eh. Bullet safe. Ako siya small, medium, large. Ah, tag 299 di ay. And you like those jackets? Tag 299 di ay. Nagdaan-gaan ra. So, ang pa mo pagdagan na nino? Oh, this one has no, this is not a bullet. There's nothing there. No, you got to get the plates and put in it. Ah, you have to put a plate di ay. So, ang pa mo pagdagan na nino? Lagi magpatira na lang ka. Gahigda na lang ka. Playing dead. Pero safe ka. Oh, bullet safe. Small size. Ila po. 289. Sabi no? Ang airpulis mga lalaking kagihanan ng pusil-pusil, tira-tira. Makasulod juga aning kuan guys. Tindahan sa mga military nga mga kamtangan nila. Padlock. Akong papa isundalo, Pinoy lang siya, no? Kaila din siguro akong papa ni mga kasiyas mga butang. Mga klase-klaseng backpack. No, mga uniform. Okay, pangsuot nila mga palo. Padala silang mga helmet. 16. Go back here on the left. Ano po isa ang nasuot. Mga klaseng medal. Sa mga World War II pa ni. Panahong mampor. O sa espada o the last emperor. Gamit ang espada. Panahon hapon, no? Gubat sa Vietnam ba? Klaseng belt kasi pamitay na silang lawas. Sabi no. Adlok ayo. Gamiton siguro ng dagat. Ang taning mga klases, mga knives. Ang target sa tao ng dili para putol spese. Sa mga style ha. Ay, mga ano. Yung isang bala ka lang, mga basuka mo ni, basuka. Akong papa ni kaila gyud siya ani kani oh. Siri butang sa kanyon, lupa da buto patay. Patay ang kontra. Ini parasap niya, breathe safe. Sa mga seals, no? Ang sakod ni. Klaseng palo. Mga marines. Pili lang mo guys sa inyong gusto. Ang out at mga bala nila. Ngayon sabay sila nanaw.
Ilong sad kaayo, ako rin saba-saba dire. Ang klase nga cup na. Ang nagkuhan, tubig. Yung mga flashlight sa una, oh. Tinidor nila panutang. Ilang match di ini, oh. Tapos puro nila sa una. Hindi nila butang, hindi ko sila butang putik. Ini kan mga balon nila sa una. Maniprupak. Kaya gamit ani. Mana sama isa dia. Tent stake para sa tent di ay. Ano? Ano yung sa manig body warmer. What do you think, baby? Yeah. You need some of these? Body warmer. Yeah, Hindi na ilang gamiton. they work. Yeah. I know where to get these. You can get these at Walmart too. I'm not kidding, baby. Yeah. Sa mga requirement. Ang pot ni kuan niya. Ang pot ko sa iyang kuan. We got it. Ada rama klaseng bomba. Oh. Mga klaseng bomba, oh. Granada ba? Granada. Kantang Granada. Ano? Ang tayo ginantalit, ani? Ito doon, dampo kayo. Stock kasi klaseng Granada. On that stool where I can put in the can. Paparador kuhan Granada. Hey guys, nila ko taman.